Alam ko po, Diyos, ihanda mo ang puso't isipan ng bawat isa. Manalig kami sa iyo. Ikaw na aming Panginoon at sariling tagapagligtas. Salamat mo ng marami and we pray for the Holy Spirit to open our hearts and mind to accept and know the truth about you. In Jesus' mighty name, Amen and Amen. Purihin po ang Panginoon. Hallelujah. Padakahan natin ang Diyos. Amen. Hallelujah. Now, praise God. Napakahaba, no? So mga kapatid, huwag niyo po isipin niyo na walang oras. Ang isipin niyo that in between prayers, God is now moving. God is now giving healing. Now, the Lord is releasing blessing, provision at lahat-lahat. No? Sa ginawa ng Panginoon, inais niyang gawin natin yan upang tunay nga maranasan natin ang kapangyarihan niya. Purihin ang Panginoon. So right now, nasa aklat tayo ng Kolosas, Sa mga nakamiss kahapon, mga kapatid, hallelujah. Ang Kolosas ay patungkol kay Kristo. Dito, pinapaliwanag ni Pablo ang patungkol sa Panginoong Yesu Kristo. So right now, preeminence of Christ, no? Ano yung preeminence? Yung pagiging pangunahin, no? Yung firstborn, ngayon, ididil din natin mga kapatid yung isa sa mga maling doktrina na kumakalat ngayon until now. And some people are misinterpreting the scripture. Okay? So kapag wala ang Holy Spirit sa iyo kapatid, talagang mamamali ka sa pagpapaliwanag at pagsasabuhay ng kalooban ng Diyos. Hallelujah, the preeminence of Christ. Sa verse 15, pinag-uusapan dito si Kristo si Jesus Christ. As sabi dito, si Kristo ang larawan ng Diyos na di nakikita at siyang may kapangyarihan sa lahat ng nilikha. Mga kapatid, pinag-uusapan natin dito the image, no? The invisible image of God, no? Is with Christ. So ibig sabihin, yung hindi nakikita yung spirit, yung sabi nga natin, walang image ang ating Diyos. Kaya nakakalungkot isipin that people in their own knowledge, hindi wisdom eh, nagagawa sila ng mga anyo at sasabihin nila, images, sasabihin nila, ito ang Diyos namin, ito ang sa namin, ito ang lalapitan nila sa halip na ang tunay na Diyos. Hallelujah. Sa halip na sambahin ang may lika No ang sinasamba ng tao ngayon ay ang nilika ng kamay. Ang mga images, ang mga kahoy at bato. Mga kapatid, haleluya, matu-nawa ma, maliwanagan tayo sa katotohanan ito. The purpose of the scripture is to expose the truth. No, expose the lies of the enemy. No, malaman natin ang katotohanan, to know the truth and to expose all the deceit and lies of the enemy. Sabi dito, siya ang larawan ng di nakikita at siya ay may kapangyarihan sa lahat ng nilikha. Jesus Christ, walang sinabi dito, He was created. Sapagkat ko si Kristo na Diyos ay nilikha ng Dios, then, hallelujah, si Kristo hindi Dios. Yan ang sinasabi ng ibang mga doktrina ng ibang reliyon. That they believe that the God the Father is the only true God at si Jesus is only a creation. Pero sa lahat ng creation, siya ang number one. So no, amen. No one created Jesus. Number one, sabi nga dito, nakikita nyo dito, he, meron siyang kapangyarihan sa lahat ng nilika. Let's uh, explain further ang tinatawag nating larawan or image. It means likeness as in the image on a coin or the reflection in a mirror. No, sabi nga natin, 100% Jesus is God. Ilagay nyo nga po dyan sa inyong comment section, Jesus is God. No? Iisa lamang ang Diyos. Iisa lamang. Kaya nga sabi nga, naniniwala tayo sa tiyatawag nating monotheism that there is only one God. Only one God. And there is no other God no? Hindi tayo polytheistic. Jesus is God. Tandaan niyo po yan. I want you to declare that. Declare the truth. Sapagkat kaya tayo nagdadoubt eh. Kaya tayo pinanghinaan ng loob. Kasi hindi natin lubusang kilala ang ating Panginoong Yeso Cristo. So, ibig sabihin, in the image, in the likeness, kung ano ang Diyos ang ating Panginoon ay Diyos. No? Sabi nga 100%. Number two, the, the image, meaning, the meaning of image the word image is manifestation with the sense that God is fully, fully revealed in Jesus. So nakita natin how God loves us. Na-realize na natin how good is our God, how compassionate, how merciful is our Lord na pag may lumalapit sa kanya, pinagagaling niya. Tinutugon niya ang mga panalangin, pinalalaya niya. Pinawawalang sala niya, mga kapatid. So, Jesus is God. Kaya okay maniwala na si Jesus ay, ay sabi nga, eh, hindi Diyos. God, in the sense that He is God. At the same time, He is man. Dahil nagkatawang tao siya. So before siya maging tao, we know that he is existing, no? Walang lumika sa kanya. So never forget this brothers and sisters, with the sense that God is fully revealed in Jesus, naranasan natin at nakita natin. Kaya nga ho mga kapatid, kaya nga hindi inaalaw ni Lord na magkaroon ng images, kahit picture, no? Kasi nakakalungkot, instead of worshiping the true God, ang iwo worship ay yung image. Brothers and sisters, hallelujah. Hindi naman siguro pe pwede na mamahalin mo ang asawa mo gamit ang kanyang litrato. If you want to show your love, show your love to the person, not like the picture. Tandaan niyo po yan, mga kapatid. Hallelujah. So Jesus is preeminent over creation. Siya ang nauna sa lahat. No? Yung nauna hindi ibig sabihin unang nilika. No. Tingnan natin sa Colossians 1:16. Sapagkat ang lahat ng nasa langit at nasa lupa, nakikita man o hindi, pati ang mga nagahari at namamahala, mga namumuno at may kapangyaring espirituwal ay pawang nilikha ng Diyos sa pamamagitan niya at para sa kanya. So we are talking about Jesus who created everything. He is the Logos, the spoke, uh, the spoken word. No, siya yung nabat yun yung nabasa natin sa Genesis. Let and God said, let there be light. No, lahat ng kanyang sinabi ay naganap. So siya ay si Jesus Christ sa pasimula ay ang salita, no? in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So, bago pa man si Abraham, Jesus is already existing. Hindi siya nilikha. Siya ay naroon na, bago pa man, nalika ang lahat ng bagay. Sabi nga, sa pamagitan nga niya, nalika ang lahat, at para sa Kanya. So, who is Jesus? Jesus is my Creator. Lagay nyo nga dyan, sa comment section, Jesus is my creator. Hallelujah. Purihin ang Panginoon. So yung una, Jesus is God. Number two, Jesus is our creator. Walang bagay sa mundo o maging sa kalangitan na hindi niya nilika. Even the angels. Hallelujah. Verse 17. Siya'y una sa lahat at sa kanya nasa salalay ang kaayusan ng lahat ng bagay. Hallelujah. Purihin ng Panginoon. Unang-una, sabi nga, siya ay una sa lahat. It doesn't mean na siya ay nilika. Ang ibig sabihin niyan, ibig sabihin, if there is a, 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 such thing as before the start, ay merong, may nauna pa sa start, so God has no beginning, God has no end, No, kung meron man beginning, lagpas pa siya doon sa beginning. Okay? Kaya sabi nga natin, it is very, uh, it's, it is very difficult to explain by words yung attribute, yung information, yung knowledge about God. No, mahirap ipaliwanag. Sabi nga, yan ang totoo. Huwag niyo po isipin, nahirapan kayo dahil tao kayo. No? God is too big. Ibig sabihin, napakalaki niya at napakakapangyarihan niya that he can do all things. Ano man ang kanya i-desire. Yan ang ating Diyos. Pero kumalat ng mga false doctrine katulad ng Arianism. Okay, this is a false doctrine. Naniniwala ang Aryan people. No? Ito ay nakikita ngayon sa iba't ibang present na religion na kulto. No? May Kristo nga pero kulto naman ang paniniwala nila. Naniniwala kasi ang Aryan people na si Jesus Christ ay hindi tunay na Diyos. Na siya ay nilika ng tunay na Diyos, ang Ama. No? Iisa lang pinaniniwalaan nilang Diyos, ang Diyos Ama. And the rest ay hindi tunay na Diyos. That the Son of God was simply the oldest and most beloved creature of God. Made from nothing because of being the direct offspring. Kaya sabi nga, no, for God so loved the world that He begat, that He gave His only begotten Son. So sabi, oh yan, yeah, no, uh, sabi nila, si Jesus, dilika ng Ama. No, Amen. Hallelujah. Kaya mga kapatid, hallelujah. Hindi magkukontik ang Ama sa anak. Sabi nga, kung nakita nyo ako, sabi ng Panginoon, ay eh, nakita nyo ng Ama at may nagtanong na apostol na disciple niya. Pakita niyo po sa amin ng Ama, hindi mo ba nakikita? Nakamisan ng mga salita, ang salita ng Panginoon at ang Ama at the, in one point of the others, nakikita nyo that sometimes Jesus claim He is the Father. Okay? So, kung yon ay maling doktrina, si Jesus ay nagkakasala ng blasphemy. Kung sinasabi niya yun sa, ganyang, sa, sa kanyang sarili lamang, that is blasphemy. Kaya kapatid, hallelujah, believe. No? Eh pasto, di ba tao siya, namatay siya. Kapatid, kailangan niya magkatawang tao. And the only way to save this these souls, the, all the souls in the world, is for God to, to become flesh and be the propitiation. No, tayo, siya ang nagsilbing kabayaran sa kasalanan ng sanlibutan. Hallelujah. So, Arianism, kaya sabi nila, ah, si Jesus ay hindi Diyos, siya ay lower God. No? Yan ang mga mga tinuturo ngayon ng ibang religion, no? Ipinag uh, nagiging debate pa na si Jesus ay hindi tunay na Diyos. Sabi nga ni Juan, kung dininay niyo ang anak, so dininay niyo na rin ang ama. At ang sino mang di kumikilala sa anak ay may espiritu ng anti-Kristo, yung suwain. Okay? Jesus is preeminent over life and death. Ano ibig sabihin dito, mga kapatid? Hindi po napatay ang Panginoon. He gave up his life. No, sabi nga ng mga physical ng mga medical doctors as they study the the pain and suffering of Jesus Christ at the cross. Kapatid, doon pa lamang sa paglatigo at pagbubuhat ng cross, ay halos pwede na siyang mamatay. But still, hanggang doon sa tinatawag natin pagkapako and after so many hours, hindi pa rin niya ginibap until that time na kusaan he surrendered his life. Walang nag-take nito sa kanya. He offered it and sa osa yun, he gave it up. Kaya nga kapatid, sabi nga, kung tao yan, namatay yan, patay na. Sabi nga, even the, the founders of many religion, no? Kahit yung malalaking religion ngayon, namatay ang leader nila hanggang ngayon, patay pa rin. But our God is now alive. Amen? Namatay lang siya after three days, muli siyang nabuhay. Ang sabi dito, Jesus is the head Of the church, siya ang ulo ng iglesia. Tanong iglesia, ito ang kanyang katawan. Tayo, no? Hindi religion. Tayo yung pinag-ugpong-ugpong ng mga bahagi ng katawan ng Panginoong Kristo na nagsasagawa ng kanyang kalooban. So, ulitin ko, ay, eh, sasabihin ng ibang grupo, oy, yan na, nakalagay na pangalan namin dyan sa Biblia. So, kami lang ang ligtas. No, amen. These people are saved because of their because of the grace of God through faith. Siya ang una ang panganay na anak. No? Ang unang nabuhay na muli upang siya ang maging pinakadakila sa lahat ng bagay. Kaya nga pagdating ng Panginoon, sa siya uupo? Sa trono. Hello? Ay eh kung medyo sa ibabaw niya, sa itaas niya. So ibig sabihin, siya dapat ang parangalan kung merong ibang Diyos. But we know that Jesus Christ is God who is returning in the future. Babalik siya sa kanyang tunay na karangalan. Amen? So, siya po ang una. So, when he died on the cross after three days, siya ang unang binuhay na muli. Paano siya nabuhay na muli sa kapangyarihan ng Diyos? Hallelujah. Ang sabi dito, Ulitin ko, siya ang una, ang panganay na anak, ang unang nabuhay na muli upang siya ang maging pinakadakila sa lahat ng bagay. And he is also, sabi nga natin, the head of the church. Siya yung pangunahin. Siya yung on top. No? Kaya hindi si pastor ang nasa ibabaw. Ang nasa itaas ay ang Panginoon. Hindi ako ang pinakamataas, kundi ang Panginoong Yesu Kristo. Serve God. Jesus is God and the only way anything can be reconciled to God. Ibig sabihin, sa pamagitan ni Kristo, pinasiyan ng Diyos na ang kanyang kalikasan ay manatili rin sa anak, ang kanyang katwiran, ang kanyang kabanalan. And verse 20, inibig niyang ang sandaigdigan ay makipagkasundo sa kanya sa pamagitan ng anak. So, sa pamagitan ni Kristo, nag-reconciled, nagkasundo, no? From being separated because of sin, now na reconcile ang tao at ang Diyos. Hindi natin pinag-uusapan lahat ng tao, kundi lahat ng nananalig sa Panginoon. No? So, tandaan niyo po mga kapatid, kung hindi ka nananalig sa Panginoon, then itong reconciliation na ito ay hindi, hindi sa iyo. But once you accept the Lord, once you believe God, then reconciliation happen in your life. Sa pamagitan ng pagkamatay nito sa krus, everything must be done according to the plan, according to what is the law is telling us. Hindi nga na ang Panginoon para sirain yung batas na binigay niya kay Moses. Hindi siya na parito upang suwayin yung mga pinangangaral mula sa salita ng Diyos. Sa halip naparito siya upang isagawa to make to fulfill all what is written about Him and for the salvation of all. Sa pamagitan ng Kanyang pagkamatay sa Krusto, without that Calvary, without the cross, walang way, walang daan, walang paraan para makapanumbalik ang tao sa Diyos at muli magkasundo ang Diyos at ang lahat na nilika sa langit at sa lupa. Verse 21, Dati kayo malayo sa Diyos, naging kaaway niya dahil sa inyong kasamaan. Ngunit na sa kamatayan ni Kristo, ginawa niya kayong mga kaibigan upang makarap sa Kanya na walang kapintasan, banal at walang batik. The reason why we can worship in the presence of the Lord and alam natin na itong worship na ito ay nakaabot sa Kanya. Ito ang dahilan kaya tayo na nanalangin, hindi sa malayo, kundi sa kanyang harapan, sa kanyang paanan. No? And then, sabi nga natin, sa pagkakataon ito, kaya nararanasan natin sa pag-ibig at kabutihan ng Diyos, ay dahil sa Panginoong Yesu Kristo. Amen? Kaya sabi dito, makakarap tayo sa kanya na walang kapintasan, banal at walang batik. Bakit? Sapagkat lahat ng nagawa mong kasalanan ay tinubos si Kristo doon sa krus. Kung nananalig ka sa Panginoon, ang, ang benepisyo ng krus ng Kalbaryo, ang pagkatubos sa ating kasalanan, ang paglilinis, pagtalinis ng ating kaluluwa mula sa kasalanan, ay dahil kay Kristo. Amen? Purihin ang Panginoon. Kaya sabi nga dito, subalit kailangan kayong manatiling tapat, matatag sa inyong pananampalataya, pala at huwag bayaang mawala ang pag-asang dulot ng mabuting balita na inyong narinig. Hallelujah. Purihin ng Panginoon. Kaya mga kapatid, hallelujah. Who is Jesus? Sino ang Panginoon? Number one, siya ay Diyos. Siya ang may lika ng lahat ng bagay sa mundo, mag sa langit. No? Siya ang may kapangyarihan sa lahat. Hallelujah. Nilika niya ang lahat sa pamagitan niya at para sa Kanya. And right now, siya ang daylan. Kaya tayo napatawad sa kasalanan natin. Kaya tayo nakakarap sa Diyos ng walang batik, walang kasalanan. Dahil sa sakripisyo niya doon sa krus ng kalbaryo. Kapatid, tapat ang Diyos hanggang sa krus ng kalbaryo, hanggang sa kamatayan, upang tayo'y maligtas. Kaya sa mga tao na pinapanalangin natin na may karamdaman, manalig ka sa Panginoon. Hallelujah. Kahit bugbog sarado na ang katawan ninyo dahil sa sakit, ang Diyos naman na may lika sa katawang yan. Kaya kung nanaisin niya, kung mananalig tayo, mananalig ka sa Panginoon, mararanasan mo ang kanyang kapangyarihan. Ang pinakamahirap igupo noon ay ang kamatayan. Sapagkat kahit anong knowledge meron ng tao, hindi niya mapigil ang kamatayan. But one to be sure is this, hindi lang winakasan ng Panginoon ang kamatayan sa sa mundong ito kundi pinakita niya ang kapangyarihan niyang bumuhay na muli yung resurrection power so kung si Kristo ay nabuhay na muli sa kapangyarihan ng Diyos tayo rin ay bubuhayin dahil sa ating pananalig sa Panginoon at sa kapangyarihan na bumuhay sa Panginoon sa Kristo mula sa daigdig ng mga patay purihin ang Panginoon. Ilagay po natin sa ating comment section. Ang Diyos, si Kristo, ang ating Panginoon at ang ating Diyos. Amen. Hallelujah. Purihin ang Panginoon. Hallelujah. Meron lang isang tagapamagitan sa tao at sa Diyos. Yan ay walang iba, kundi ang taong si Kristo, Yesus. Mga kapatid, what is the significance in the life of Jesus that he offered his life for the salvation of all? Glory to God. Purihin ang Panginoon. Pasalamatan natin ang ating Diyos. Palakpakan natin siya. Hallelujah. Kaya mga kapatid, manalig ka sa ating Panginoon, sa ating Diyos, sa ating Ama sa ating pagpaglitas. Sa Diyos ang papuri. mamaya po ay prayer and fasting ala 6 ng gabi hanggang sa alas 6 ng umaga. So ibig sabihin, spend your time reading the Bible not all the time, meditating the word of God at the same time, surrendering everything, no? Sapagkat sabi nga natin, when you pray and fast, may mga bagay na tunay nga nabibigyan ng katugunan kapag may pag-aayuno. So, samahan nyo kami bukas, Sunday, alas 9, hindi po alas 10. Every first Sunday is 10, uh, 9 a.m. ang start ng ating gawain. At ang gawain natin, baka magulat kayo. Bakit puro prayer? Prayer service po yun, mga kapatid. Amen. God bless you. Sa Diyos sa papuri, ingatan kayo at pagpalain maranasan nyo at ipagpasalamat ang kagalingan at maranasan nyo ang kapangyarihan ng Diyos araw-araw. Amen and Amen. Glory to God, maganda umaga. Pagpapala at kapayapaan ay sumain nyo sa buong maghapon, sa buong araw na ito, sa ngalan ng Panginoon sa Kristo. Amen and Amen. Hallelujah. God bless.